Yo, what's up mga tropa? So mayroon tayong Ford Escape 2016 model. So ang kinukumpli ng customer nito mga tropa, palyado yung makina niya tapos wala siyang accelerator. So i-check ko sa computer, ito yung lumabas mga tropa. Cylinder 4 misfire detected, tapos random misfire detected, cylinder 1 misfire detected. Tapos may trouble code sa throttle actuator. So ito trouble code niya, throttle actuator control system stock open. So mga katropa, gagawin muna natin to, tatanggalin natin yung throttle body niya. So tanggalin natin ito, hose, connector. So tanggalin natin yung utso. So mga katropa, tingnan nyo kung bakit wala siyang accelerator tapos nakalagay stock open. Throttle actuator control system stock open, kasi tingnan nyo mga katropa, so sobrang dumi, kaya ganyan yan, kailangan linisan na natin to mga katropa. Spray natin ng asidilco, babad natin to mga 50 minutes yan. So mga katropa, wag nyo lang tulak tong butterfly niya, kasi ang butterfly niya kasi electronic kasi itong throttle body niya minsan kasi tataas yung RPM niya, minsan nasisira yan dito sa loob. So wag nyo itulak ito mga katropa, ganyan nyo lang, babad nyo lang to kasi sobrang ano ng carbon, kapal ng carbon niya. Mga babad mo lang mga 15 minutes. Sprayan lang ng gasolina mamaya. So inulit ko mga tropa, wag nyo lang itulak tong butterfly niya kasi nga nasisira ito, minsan tataas yung RPM, lalo na sa mga Nissan. Sa mga Nissan kasi kailangan mo i-relearn yan. Pag wala kang para learn, yari ka na. So mga katropa, linis na, kaya lang hindi matanggal talaga itong itim niya. So linisan natin po. Ito namin. So mga katropa, ay kabit natin to. So balik na mga tropa, balik natin yung mga hose sa breaker. Ayan. So okay na. So mga tropa, okay na, nakabit natin. So start natin, titingnan natin kung may accelerator na siya. So mga tropa, start natin. Yan, naka-start na siya. Naka-start na siya mga tropa. So accelerator natin. So mga tropa, mayroon na siyang accelerator. So dati kasi wala siyang accelerator. Kahit anong apak mo, walang accelerator. Tapos palyado yung makina niya. So yan mga tropa, ilaw na check engine. So kailangan natin to i-clear code sa computer. Tropa, okay na siya, nirotis ko na, okay na siya, may accelerator na siya. Yan. So tawagan natin yung customer, kunin yung sakyan.
huwag kalimutan, please subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga videos ko.